Greetings from the Philippines, yes. Nandito pa po ako, na lockdown ako dito sa Pilipinas, specifically sa Legazpi Village in Makati. Gusto niyo ba yung kulay ng aking buhok? Mukha na ba akong K-pop o mukha akong Argentinian actress, di ba? Binago ko po ng konti kasi dami na natin puting buhok. Oo. Akala ko matatakot si COVID dito sa kulay ng buhok, hindi pa rin pala. Hindi pa siya umaalis. Anyway, Happy Easter! Jesus is risen. Yes. Di po ba? Pasko ng pagkabuhay. Sana mabuhayan tayo ng loob, lalo na ho ngayong panahon ng pandemic na COVID-19. Nako, buong mundo apektado, di po ba libo-libo na ang nabawian ng buhay. Pero sa akin talagang labis akong natatouch diyan po sa ating magigiting na mga doctors, mga nurses, mga healthcare workers na talagang buong tapang na pinipilit nilang halos ay duktungan ng buhay ng ating mga grabing cases ng COVID-19. At along the way, itinataya rin nila ang kanilang buhay sapagkat alam nating marami na pong doktor at mga nurses ang mga binawian rin ng buhay. Ay, nako. At tayo namang mga ordinary citizens, medyo malaki na rin ang pinagbago. Biglang-bigla without warning. Yun ang nagulat tayo, no? Biglang nabago ang ating buhay. 3 weeks pa lang, nabago na talaga ang buhay natin. Hindi na tayo nakakalabas. Talagang ika nga ay marami ng bawal. Di na tayo makapasyal sa malls. Di tayo makakain sa ating mga paboritong restaurants. Ayan. Ay, miss na miss kong aking Japanese food sa aking favorite na restaurant dito sa Greenbelt. Napakalungkot po ng mga kalsada, di ba? Yan. Wala kang makita halos sa mga kotse. Pati yung mga kalsada para mga bakanting parking lots. At higit sa lahat, maniwala kayo o hindi, abay milagro, walang traffic halos. Yung kinaiinisan nating traffic dito sa Maynila, sa Metro Manila, wala na po. Ay, naku, pasensya na po pala. Kung na-miss nyo ako at hindi ako naka-vlog ng ilang linggo, medyo na-busy na rin po ako. Nag-emergency mode ang buong mundo, pati lalo dito. Alam nyo naman po, nag-aalaga ako ng aking 91-year-old na mother na si Laura Hermosa. And syempre, na-lockdown ang dalawang nurses, ang maid, so I had to manage the household. Tipong panic buying, alam nyo pa, nakapagsiksikan na din sa landmark, ganyan, para makapamili ng mga goods na pang-iimbakin natin dahil naka-quarantine pass na nga po tayo. And then I also have to manage my own things here in my own little condominium na nakikita nyo ngayon. Dito rin po yan sa Makati. Alam niyo po yung story ng buhay namin mag-asawa. Dumating po ako dito ng January. First week of January, sumunod yung asawa ko. Dito na nga siya nag-birthday ng February 4. Ang saya-saya namin. Ano po? At umalis na siya nung February 24 dahil sa dami ng kanyang mga ibang commitments. Pero parang talagang kung ano yung sinaya mo noon na nandito yung asawa ko, ang dami naming invitations, parang biglang nawala ngayon lahat, di ba? At nare-realize natin na pwede palang magbago ang mundo ng ganun-ganun na lang dahil dito sa COVID-19 na ito. Ang ating masaya at dating masiglang lifestyle ay pwedeng mawala katulad ngayon. Diba? Kasi noon, pwede tayong punta sa bar, sa beach, saan niyo ba gusto pumunta? O makipagsosyalan sa mga kaibigan. Pero ngayon, talagang itong si COVID, ito po yung mapait na katotohanan, ay talagang pinakitid, pinasimple ni COVID ang ating mga buhay. Hay nako. Kumbaga sa teleserye, itong si COVID, na yata ang pinakamalupit na kontrabida sa ating teleserye na pinamagatang CQ, Community Quarantine. Pero sa tingin ko, meron naman din pong magaganda akong realizations. I'm sure meron din po kayo. Abay, sa haba ng oras natin, no, talagang makakapagmuni-muni tayo. Ang sa akin gusto kong i-share sa inyo ay yung nakakapagpagaan ng loob ko habang nagko-quarantine. Mag-isa lang po ako dito, solo lang po ako. Ay ang concept of virtue of mindfulness. Pinag-usapan na po natin ito noon. Ito yung namnamin natin ang buhay, namnamin natin ang bawat oras, bawat sandali natin sa buhay. Sapagkat life is fragile, maiksi lang po ang buhay natin. Meron pong Buddhist saying na gustong-gusto ko, yung bang, today is the beginning of the rest of my life. Napakamataling haga, dati isa siyang figurative way of saying life is short.
Di po ba na parang gawin mo na lahat ng pwede mong gawin dahil hindi mo hawak ang oras mo, hindi mo hawak ang buhay mo. Mag-thank you ka na, mag-I love you, mag-sorry ka na sa mga tao na nasaling mo ang damdamin. Pero ngayon parang naging literal, di ba? Nung isang linggo, nung narinig ko yung 51-year-old na male nurse sa London ay namatay. Aba, sabi ko, parang alam niya kayang mababawian siya ng buhay nung araw na yon? Baka hindi, di ba? Handa kaya siya? Yun ang mabigat doon, di ba? Ay, at sa dami ng oras natin na tayo nakakulong sa bahay at nagko-quarantine, nare-review natin ang ating buhay. Ang ating mga values, ang ating mga tagumpay, at ganoon din ang ating mga kapalpakan at kabiguan. Sa bilis ng mga pangyayari at sa ating lungkot na nawawalan tayo ng kaibigan o kamag-anak ng dahil kay COVID, natural din na tayo ay magluksa. Tama naman po yun. Maski na pa si Pope Francis sinabi niya, it's okay to cry when you have a reason to cry. Di po ba? Ilang beses na rin po kasi akong umiyak nitong mga petsang ito nang dahil sa ilang libong namatay sa Italy, ganun din sa Spain, maski dito sa atin, di ba? Pero pag isang kaibigan ang binawian ng buhay, parang mas mabigat, di ba? Yan po ay si Menge Covarrubias, na isang magaling na aktor. May he rest in peace. Ganun din, salamat na lamang at naka-recover si Isa Calzado. Thank you. We also prayed for you, Isa, and also for Boyet De Leon. Mabigat ang ating pinagdadaanan. The uncertainty of the times make it even more fearful. Walang katiyakan kasi kung kailan ito matatapos. Yun ang mas nakakapagpanervyos natin sapagkat wala pang naiimbentong vaccine. Para sa akin po, ang isa pang bertud na nakakapagpatapang sa akin ay ang gratitude. Huwag tayong matakot. Huwag tayong magreklamo rin. Let's just be grateful. Ako nga pagising ko sa umaga, imbes na pagbukas ng mata ko, sasabihin ko, oh my God, another day of quarantine, nakakulong na naman akong parang ibon in a gilded cage. Hindi. Binabago ko, pinapositivize ko ang aking thoughts. Sinasabi ko, Lord, good morning, Lord. Thank you. Thank you for keeping me alive today. Thank you for the gift of life. Thank you for my family, for my loved ones. Thank you for all the financial provisions. Thank you for having led a good life. Thank you for all the beautiful places that I have traveled. Thank you for giving me such a wonderful, loving husband. Thank you for keeping my mother alive and being surrounded by family and all. Marami tayong dapat ipagpasalamat. So, kasi pag nagiging grateful ka, nababawasan yung lungkot mo, yung bigat ng kalooban mo. Lastly, let's just be grateful that there is God na nakatunghay sa atin. Huwag niyo po yung kakalimutan at maniwala tayo dyan. God is all-present, almighty, all-powerful. Alam niya yung pinagdadaanan natin. God has put us in the palm of His hands. Kaya hindi niya tayo pababayaan. Manalig lamang po tayo sa Kanya. Again, let's be mindful and let's be grateful. Miss na miss ko po kayo. Abangan niyo po ang aking mga susunod pang vlog dito sa TestTube, the Tessie Tomas channel. Bye!